place, do you have 5 things you like about this place? Oh, yeah. Sa akin, 5 things I liked about Isles of Lake Caliraya. Malinis. Malinis. Kudos sa mga kalakuya tonton dito. And wife. Yung mga caretakers ng island. Malinis talaga. And 2, nature of course. Tapos may mga number 3 ko is pwedeng mag-videoke, may billiards, malawak in a way, malawak yung and yung amenities talagang swak. Swak for a company o kahit family. Ikaw, ba meron kang Ako yung hospitality nila dito, sobrang kudos talaga sa hospitality kasi even yung mga preparation ng food namin and then and all, talagang gusto nila talaga, sila talaga yung mag-serve sa amin. So that's part of yung way or another way bakit or another option bakit kami babalik. So yun. So last one. Siguro nag-enjoy kasi yung baby namin. Kasi pagod na nga lang siya, antok na kasi yun ang pero kudos to everyone. Babalik kami for sure. Highly recommended. Highly recommended. Yung amenities pa lang, marami ka nang pwedeng gawin. Okay. Pwede ka rin mag-fishing dito. Oo, nag-fishing din kami. So, mapapanood nyo. Yeah, so marirecommend ba natin tong place in 1, 2, 3? Yes!